esteemed guest of honor and keynote speaker. Undersecretary Martin Dino, sir. Our dynamic provincial governor, Honorable Manchu Joseph Marcos Manuto. Our graceful provincial vice governor, represented by our provincial board member Domingo Ambrosio, sir. Our industrious members of the Sangguniang Panlalawigan who are here with us today. Officers of the Liga ng mga Barangay in the different towns, the province of Ilocos Norte. Our DILG officials, our barangay kagawats, barangay treasurer, secretary, and SKs, our fellow public servants, friends, ladies and gentlemen, good afternoon. First of all, allow me to extend my warmest gratitude for indulging us with your presence today and for the next 2 days as the Liga ng mga Barangay Ilocos Norte Chapter conducts in its Liga Congress for the year. Nagagalak ako na muli tayong magkasama-sama sa kabila ng mga suliranin at mga pagsubok sa ating hinaharap. Ipinapakita lang nito na talagang determinado tayo at madagdagan ang ating kaalaman at sabay nito mapagtibay ang ating samahan. The Liga Congress is an opportunity for the barangay officials from the various municipalities of our province to convene together to strengthen our unity and camaraderie, as well as be informed about what we can do as the leaders of the basic unit of government amidst the concerns and issues that our country and our society are facing today. The presence of our dynamic provincial leaders emphasize our importance in the organizational hierarchy of our beloved province of Ilocos Norte. I am confident that a series of lectures that will be conducted by our expert resource speakers will help equip with the knowledge and understanding of our political roles at the grassroots level, in as much as we are the frontliner of the government in providing government service and assistance to our community. Asahan po na ninyo, mga kasama, na magiging kapakipakinabang ang mga susunod na araw para sa atin na matuto ng mga bagay-bagay na matungkol sa ating pagganap bilang leader ng ating pamayanan. Nagpapasalamat ako sa patuloy ninyong pagsuporta at paniniwala sa ating samahan at pinangungunahan ng iyong abang lingkod. Asahan ninyo na lalo pang mapagigting ang tibay ng Liga ng mga Barangay Ilocos Norte Chapter sa pamamagitan ng tulong at ang ating masidhing determinasyon na matagumpay. Nagpapasalamat din ako sa ating Undersecretary Yusek Dino. Sokin-sokin na natin po ang ating Undersecretary for Barangay Affairs. Palakpakan nga po natin. Alam nyo, kagabi po, nag-uusap kaming dalawa. Ang dami pong gustong sabihin sa ating ni Yusek Dino ngayon. Kaya sabi ko sa kanya, Sir, alam mo, ang liga namin sa Ilocos Norte, pag wala ka, parang hindi mo mabubuhay. Sabi ko, di po ba mga kasamahan? Oh, di ba? Di ba, idol natin yan sa barangay. Siya ang isa sa mga siya ang isa sa mga dahilan kung bakit tayo na-extend na naman ng terms ng liga. Alam ba namin natin?
At palay natin, bibigyan ulit pa tayo ng another 1 year pagkatapos ng December 2022. Alam nga, palagpakan nga natin sa mga kung gusto nyo ba? Ayan, si Joseph na rin mamaya magsabi yung mga pwede nating gagawin at ipapagawa pa ng national government sa ating mga Kaligano. So, asahan ninyo ako, sana sa ating pagkakaisa sa Liga ng mga Barangay dito sa probinsya ng Ilocos Norte ay magiging maganda ang ating samahan. Ipagpatuloy natin ang pagsisilbi sa ating mga kabaranggayan. I therefore welcome you all to the Liga Congress 2020 of the Liga ng mga Barangay Ilocos Norte Chapter. Thank you and good afternoon to each and everyone. Once again, ladies and gentlemen, the Honorable Elmer C. Falona. Thank you so much, sir.